Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag na bigat yung amin nga sa pada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manan nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Ganito iti paghayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Padaanan niyo mapagalan di pagkasalitaan ni Elmo. Lusika ko ba ni Elmo? Kit mabisbisinan ka. Tilang mabaling nga gatang takwartam kit duwa nga tinapay. Mabaling nga duwa nga pandesal. Kit nukha na maamin na dito hampay umanay. Di pa'y may pantibisin mo. Idin to tadamat kakaasi do ilang nga nga mabisbisinan nga palpalama. Agbingay kay nga di. Ikam nga tatik palpalamak mabisbisinan ka unay. Pambarakon pa to. Baka ko na nagdila duma. Nga rin, irugi papagayam nga iba sa pagkasaritaan ni Elmo. Ayan, irugi tayo. Kung ano dito papagayam, nakalawlawag yung baganan dito di apay kasto dito Sabi ko matawan TV power interruption ay internet interruption tayo. Kung ano dito papagayam Dear Manong Nemi, ay, nagrigat ti bihag. Dahil naman nung Nemi ti masansan nga mangmangig ko kininanang. Nukasta nga madanunan iti panagluluto. Mangig ko manong Nemi ti karatukod ti lata pagbagasan mi. Madlaw ko lata nga maud-udi nga kirausin na dyan nagyan nga bagas. Sa inton may kaisaang manong Nemi, anya nga tamaninayat si daan. Nanusan tila taman na tala, kamatis kan bugko ng anak ko. Ay, po. Umot manin na sa obra ni tatang yo. Agsarde-sarden. At numanin, nagsakit. Kunang naman ang name, gabot na karpintero ni tatang. May parit pa'y kumaiking kuwanan tagbanog. Angin talagang masapon ngagbanog, tapos nagastakit at da kwartami. Masasyanak met kanitatang, masasyanak met manong Nemi kininanang, siyak nga inauna, kin masasyanak met karigdi duwa kakabsat ko, nang ranunan no saan nga makumpleto at pandangan. Nauni na po yun, mabisinak pa nanang. Nawan mat si daanan, kasi nung may pangangko dati na po, yung antakad niya. Nung kitahik taglawlaw manong Nemi, nesasayat ti kasasaan ti biyag, di kiti karuba mi nganda kami. Dumaminsan, at damat kiti pa mabasol ko karagit naganak kanyak. Apay nga mi, nag-aasawa kay nanang tang, hindi kayo nakasagana. Uri nga tamay may saak nga anak yun, talaga saan na kami sakan, sa talukan pa Alistom kiti tumakil. Si Kael mo, tayo makapag-graduar kan.
Agtrabaho kan to. Makapag-graduate iti. Iti high school lang pila nga makagraduate ka ti high school. Sigurado nga saan ka nga mapagbasa iti kolehyo. Manong nemi idi adda ako di high school, siyempre piman anusak nuan niya iti dinanang nga balon ko pasaray awan. Nuan niya ti balon ko manong nemi iti nga si daeg iti pangaldaw na pila nga adda tay daing nga may mesa kuno saan ket sa balaeng manong napila nga ibulong ko itinapoy nga adda. Umapapalak manong nemi kadagiti kalugarak nga padak nga balbalon tanay imas ti sidada longganisa murtum kapay di gayay daga sida ti adobo nga karnet baboy prinito nga manok kuno saan ket karne baka yan. Nasingad ka nagidi manong nemi ni sino? Ni Lin. Mababain na pagid di angin isot ba siya? Oh, adoon na dito si Dak Elmo. Nayon ti si Dam. Gandap na makapagsida ka ha? Sa gasatan ka na tilupo nga maprito nga karnet manok. Agamanak Lin. Abay ngamin nga nakurapay kayo. Kada kami agad hang unang nga baknang makalkalingan na kami agtrabaho nga padpada da papakin ni mama mga opisina da sa dududuakam lang kini Manong June. Bakit lang kayo? Dekot seka kapahin. Napintas pwede balayo, kompleto at alikaman nyo. Makapagkukuyog kayo mapanagmall, mapanag-shopping. Dakam nga ron. Pa-extra lang tatang. Awan ti diretso nga trabaho na. Sa mesa, isto kababaan nga trabahador ti mesa construction para ihawat laing iti kayo. Di kapilitan nga saan kanto ang basa ti college. Kapilitan? Anong arte asenso di biyak mo? Makamon ni Hapo Diyos. Tulungan ti bagim at no tulungan na kamot ni Hapo Diyos, di ba? Kasi di bagbagata ket. Umuna nga tulungan ta bagim, sakbay nga tulungan na ka ni Hapo Diyos. Alangan mo't nga, iyawat pa lang na Hapo Diyos si amin na masapul mo. Sapulem Okay. Sapulek to. Noon niya to tigasat ko. Sayang kel mo. Saan ka makapagturpos? Sabi ko, mahanta makapagturpusak to, men. Pagbasahan to. Naktugbasa di Manila. Isang ganito nung makikita. Agbakasyon ako ba itunggal semester break, itunggal summer. Nung makapagturpusak to di high school, naktugbirok ti trabaho. Inod to eh. Iti kabasera, Jesuidad. Conforme nito, di mabalin ko pagtrabahuan. Sumbre kag to timol. Oray no para ikartol lang nga nagiti grocery items. So, saan kat janitor. Agdalusak. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagpakadaak kadatatang kininanang tapno mapanag trabaho iti syudad. Wen, nakastray ka kakas janitor nga agpaiso manong nemi iti mais nga mall. Baglaki din ti stay in. Wen, stay in kami nga duha manong nemi kini Densyo akas panaka best friend ko. Parbangunin mi manong nemi iti agdalos. Wen, duha kami. Laing tegdalos manong nemi ti maysa nga nalawa nga mall. Saplidan mi, mapan mi, punasan mi manong nemi ni sarming kanda dumapay. Kas taon itong tilingit mi manong nemi nga mabikatan. No parbangunin mi tagdalos. Nakadaldalos ton di mall manong nemi no kasta nga aglukat iti oras iti alas 7:30. Doon tumatan na kita CQ manong nemi. Kita tagikuha ka na kita na ipwesto nga pagtagilikuhan iti mall, iti ngato ken baba. No kasta manong nemi nga doon dagiti tao, datan. Agpidot kami kadagiti iwarang da. Agukun kami manong nemi kadagiti
nangananda kadagiti food chain. Sakam tumaten na, mangan, basta nga, madanunan ti pangal daw. At dapat dagiti kundaw ay manunemi nga malisayan kami. Uy, satin mo data, ang makanan da. Kunan ni Densyo manunemi. Di pinalpas ni, nagado awara. No, makita na ti supervisor, baka no, katin na ta. Awang gayam. Into ng day off, umay kanto di balay. Hapay, kita umay kanto mapasya di balay mi Into ng day off ta. Apat bata dapat nga ti day off. Gawin tak tumot sa jabalay, agad na mailiwa. Kat din ito maminsan nga pa nag-day off mo, ito panagawid mo, ito umay ka jabalay. Iyamam ko kinading ko. Niyading mo nga. Niyading ko nga chicks. Di mo kaya tagbayaw tanto. Baka damat kapsat mga babae. Ada Leia Heidi. Kahit man, asaway ni ading mo, asaway mo ni ading ko. Hindi lang tayo pagbakam din siya. Man, kaya't kang baling nga bayaw, gabutan na singpet ka. Kada sing batak mo na, di ba? Sige, Densyo, umayang karot sa Jebalayo, into ng day off tayo. Kada day off mi, manong naming ang padpada, kaniya Densyo, adamat sumubulat namang sukat kada kami, sumurot ang kagpeso iti lugar da manong. Igid da ti baybay. Akit ti sidada, akit ikan. Ano saan ti adda, barok, dati masida. Ni tatamet. Naimas na ito. Da kami ngit mamanukang peksidat ikan. No adagi sursur iti galunggong iti lugar mi ata na selsel. Agad isot katangin ni nanang iprito. Uno saan kat paksiwan na. No da kay ti away ako lang kat awang kay ti igit ti baybay di adda karayan nyo. Damat karayan mi nana ang di mat nalamas. Gabgaburan mat di magabgaburan mat no kasta nga aglayos. Dito ay uri na dawel, mabalat na sumalog ni tatayo, conformit maalan ta. Kunanak no nadawel kano ti baybay, as-asidag kano nga, agpaigid kano dagiti lamos, dagiti ikan. Nabintas kang peso man ang nemi, di ading ni Densyo, nga niya Lili. Naisip, at naduwakalid naman ang nemi kan na ornos dagiti ngipin na, fourth year high school na. Nagpaspasyal kami kani Lili, iti baybay, manong nemi. Ngim, kasla, nilita, Lin, manong nemi. Akan kanagan dapat kiti, dandanit kang kanagan, Lili ken Lin, di ba? Nga ni Lin, manong nemi, kit awan iti tamag ko kenkuha, nakalpasan nga napan sa Manila, nagbasa. Diyak magkarot amo di address na, tapos suratak ko ma. Manong nemi. Ako mapengarod cellphone ko. O rin Densyo, kung ako cellphone na. Yung plano mi, manong namin ti gumatang to. No, makapagsweldo kam tumanin. Ako ba't marurnong kumanong namin, tanong to sweldo ko no kakit. Ipawit ko mat sa Jibalay. Uno saan kat agawid ang mismo, kit iyawat ko mismo kaninana. Ay, agaman ang anak ko. Anda igatag ti bagas. Ken, masapsapol na kiti adim ng agbasa. Ana, kumusta ti trabaho? Okay mat nang. Janitor lang gindi okay mat, nadalos. Nadalos jay dalusam. Jay mall nga pag janitoram. Ti ko na kahit ko sa unang, nadalos nga trabaho. Tapay ang ka di mangijijay kang gati naalas nga trabaho. Nanang mat, nakalalis to nga gurat na panunod na. Una tan nadalos ko nam, di adik pang peraram. Sabon ka ti trabaho, na nabimpinas kang janitor. Amangkid na mangijajay kang kati trabaho nga illegal. Tapos kumatihan niya, nagbaling nga drug pusher. Ninanang met mo, no saan ka nag-drug addict ka, doon kang naglako ka matin. Adot mang mangikukas takit, naitiradyo nga padpadamag da, adot matiltiliw. Nangjak to rami din dita, halakad na siya ato na anak ko. Ano samlatan ti kinadjanitor mo? Lapilangan na may tulong mo kanta kami. Kanitatang mo, kanagdikapsat mo. Di ka pala mga sasawa. Nanang matadoy pa dita. Siguro, nung makapag-graduar to ni Lynn, kat dito ito lugar tayo ti pagtrabahuan na, mabaling papanggunto pa siya rin. Ay, sus, hangkan to nga may ikari anak ko. Kan baka no, sa Japan, Manila ti pagtrabahuan ni Lynn,
Baka kahit adapet boyfriend na itan, manong nga tawan nga basbasa, para tertier nan, sikat-sika, manong matal nga tawan nga janitor ka. Naumpay na ornong ko, ay lakit pasensya ka na anak ko. Labihat at trabaho mo, takila maitulong mo ka na kami. Eh, nakasama ni tatang mo manin eh. Nagsarod din, tulong ang trabaho manin, tulong ang sakit manin. Ito na minsan manong namin pa nagbakasyon di Lin, na pangkupinas siya risuna iti balay na. Si Kagayam, alam mo, sumra ka. No kasunod kapintas mo hindi, napinpinas ka manin. Ay bang Kagayam, sabong para ken ka. Nang purpursam deta, diya karo ba mi? Inlibas ko nga pinuros. Taawa mo't masetas ni nanang. Aumot mula di balay mi. No, ada mula, marunggay, nagitinating, nagitagkalat-kat. Thank you. Tugaw ka. No kasunod pintas mo hindi, napinpitas ka manita na. Kamusta pa nagbasa? Okay man. Napas na kakagbasa. Kaputa siyempre at inspirasyon ko. Boyfriend mo? Sa Manila? Inspirasyon ko rin parents ko. Inspirasyon ko na po, Diyos. Kasi ka, kamusta pa nagtrabaho? Ado siguro itang turnong mo. Abi hindi kagbasa. Narikat sa eh. Nakarulatan. No, adan to girlfriend mo, katagasawa kayo. Anarod, janitor kan tulatan. Napyo kumamat no, binulan nga, increase ti sweldo, baka tinawon nga tawon increase na. Awang harod. Kagangay lang, may minimum wage sa kunada. With SSS, siyempre, ato deduction. I love you, Lynn. Amok hindi pa ilaing, namadlaw ko. Ngayon nakatot babae di mall. Umadag iti matam siguro. Masukat-sukat na daw mo klase nga babae or marsumur kiti mall. Di kiti sales lady, kada kiti pwesto. Baka anda pa ikaduam nga janitress. Ada. Ngayon, si kamit kahit ko. Sorry, Elmo. Ano kahit mo kasawan nga sorry? Adan naman mo ka. Nakariknak dayat sa di Manila. Ano kasta? Sanga siya tipat-patik mo. Adamat na sang-sangan nga riknak yung kaidi. Nangurugi ti asi. Masasyalak yung kaidi, so matultulungan ka, di ba? Ibing-bingayan ka kanigit balon ko. Yararantak yad-ado, tapno may bingayan ka. Muna ti asi. Naging ka nga na-develop. Iso na lang tam. Idadakot sa di Manila. Kat saan ka na makikita. Siguro kat naibaon ka dir kinakita sa bali. Di kat kahit nangasawan nga, agayan ayat ta pagkatapos linipat nak. Parang ganun eh. Kasi lakas diya eh. Naman pa is awan ti formal nga nagkinawatan ti puso ta. Naganos nga puso kenrik nata. Sorry, Elmo. It's okay. Ibawing mo lang sa balit na puso. Sa mesa. Uri nga tanang talined, ti panagayit ko kayong alanganin tayo. Lalo no, makapagturpusak ton. Saan tangang bagay? Saan ka na'y kanikanyak? Saan ba't nga na'y kariparakan ka? Manong namilip pa iti abaga ka nagawid dito balay. Nadlaw datatang kaninanang gastamatan. Kada Heidi. Kini Jojo, mga bunso. Mula, pag pinustaan ta manong, pinahain na ka ni Manang Linala. Ada ka naman panagayat na kanya, kidi. Di mo kami nindaw doon di panagayat mo, idi. Di nasaksakit ko mamanin. No, da nagkinawatan mo pagkatapos kat nakasarak ti kasukat ko sa di Manila.
Nimbaganan ka mismo. Kahit nakanumat idi. Ngimit da sa dyan Manila, di saan ako nga makikita. Dadya. Tinakanumat ng kayat. Kabutadan sa baling, ipatpatik na. Nisukan ti kang runan ng inspirasyon, di pa nagbasa na. Ala, kastalat ni biyag anak ko. Anda pa nakapayan, dapat balay ki. Tatang? Gagagad ka ti trabaho. Mga asinapo Diyos ka na tayo. Ala, agad tao, biyang kulat tamo, nagpa-dispenser ka na kaya nako, gabot na kastuyak mo. Nagpatinggak lang ti karpintero, sakit mamanungan pa nagtrabaho ta. Anong arot ka ta? Alis to akong banog. Nyak na kami dito nga sakit. Banyo tang. Tayo doon nung pumintas ti biyag ko. Pa-hospital kayo to, tapos nung makita ka na lang sakit yo. Tapos nung sumalot at kayo, ken manayon pa ti biyag yo. Tapos nung nagkastagad da kayo to kininanang awir ka na kiti apo ko yo. Sabi ko madanon ko pa yung nga madaan ti apo ko. Uy, sa otikas talakay. Narigat nga matay ti dakas nga root. Oy, sarang matadagas nga root, bakit? Narigat na matay. Dagiti sampay akayat ni Apo Diyos kalain ti babulod na nga biyag. Dahil kahit ko sa way. No kastawat kang pumasyar, manong name ni Dencio, gayem ko, kayan katrabaho ak dito balay mi. Di may sangal daw, ang panagbakasyon mi, no day off ko, kay day off na. Nasingad damat manong name kini Heidi. Kat ko nangarot kanyak ni Heidi. Manong, magaman kini, manong Dencio nga ang anak ararman. Tapay, di mo kayat ka na singbat ba? Tsak ba, type? Sino nga natin item? Basta. Sumrikak tumatang nga ang trabaho. Sa din, no? Umayik ba't sa Jay Mall? Sumrikak nga sales lady. Nagraduarang mo ng high school. Siyempre, alangan ba nga siya pagbasahin na tatang kinanan kasi kakit saan? Kinuring atan kayat na kapagbasahin, awante, usa rin da. So nga trabaho ko matan Di adadaman nga kang kanayon nakamakita ni Dencio kasi pagarigan nagtrabaho ka di mall. Basta ibaga makingkuha ng sangko akayat. Saan lang manunemi nga niya Heidi nga ading ko tinagtrabaho raman pa'y kinilili manunemi nga ading met ni Dencio. Kanagkatrabaho anda pa'y. No kasta nga day off mi manunemi bes nga gawid kami. Kadait mi matenda kiti dua. Kapsat kan kapsat. Agabirat tan dugayan. Agabirat tumatay kapsat ta. No mapasama ka asta. Ngem, omot pati magkini, ading po ha. Tapay. Di mo kurso na rin ading ko? Oh, dadya ka di palaing nga, lin nga nang paikang ka, itipat-patig mo. Tsak mawatan di pa kike. Isulang tipat-patig ko. So, the first love ko. Ang saan na kapat kakayat? Basta. Ito talagang isot de kari di iso. Ang yung habang awang pa iso na di kahit mga orda sa wen. Makirelasyon na kini ading mo tapos nung pag-angawak. Nasaan kumot nga iten? Pagamam ta, agsublikan niyak nilin kat isinak ni Lili tapos nung adda nilin. Kahit pungarot nga sagaba ni ading mo. Densyo niya kayat, ngagurahan nak to. Gapo kini ading mo. Gusto nga pakpakonak madken ka. Nakas pagarigan na maalo ko mo ni Heidi nga ading ko. Kadagkarelasyon kayo. Di mo lang saksaktan. Di mo lang pagsangitan. Tanu aramidam dita. Ang mga no, agbalinak nga worst enemy. Siya nga best friend mo. Nagsarita kami manong name kini Heidi nga ading ko. Ana, sinong bata mo ni Dencio? Saan mo sumbatak manong jakbat kayat ko nakmet? Sa may sa nagsartin matin. Saan nga tumutawag, saan nga nagtetext. Kitsi ka.
Awawagan na ka kadi, titiksan na ka, iading na nga lili. Samet. Nagsarita kami, di na ka mag-type. At type na nga sa bali. Sino? Basta. Di kahit na sa Juan, saan tumadlang mapasamang karelasyon kami kini Heidi? Ay, kini Lily? Saan nga mapasamak ti panagabirat yo? Kan saan nga mapasamak ti panagabirat ta? Ay, panagkayong nyo managayam, kan panagabirat ta? Iti may isa nga malem manong naming sa taon iti bisin ko ngayon kamat ko manong naming nga tinalusan tiya naga na tapugan mo na ibatan da manong nang soft drinks adag manong naming tiya food area imununan manong naming nga nangan ni Densyo idinto ta idnak kumamanganen aumat na batin pare dinagpat tinidaan. Siya man nasak tinaudi. Baka na dyan naudi kat amo na nangangkan. Sus. Numuna kat. Adayo pa iti sweldo. Yung mga nakarinderya na. Kula. Tadahito ti kwartak eh. Kinabi nga matindang ti kwartam kat kasusuldom. Kaano di ba nagsuldom? Antid ko amin dyan balay. Wawit ko kiniading ko. Sige. Nagpamad pa di ahabising ko. Manong nemi di rumuwarak iti mula. Nagpadayak. Iti sikigan iti mula manong nemi. Labsa-labsan manong nemi di kitikas kanyak nga. Tao nga. Makita napasardengak manong nemi di nakakaasing nga. Langat ti may isang agpalpalama. Kaano pa nga nagpalpalaman to. Yapa nga saan nga tiliwan di kiti pulis tap no. Mapanday panita DSWD tap no. Suda bang pakal. Namuna ta nakadungdungurit. Medyo kabuting pa yung manong nemi di kiti padak nga lumabas. Aputin daw ita agong dalo kasta nga lumabas ta kaputa. Ngil-ngilawon pa isura. At iti suli manong nemi. Kailangan at mabisbisin na na. Hindi na pa nakita kasadgan ng grocery manong nemi kimata nga titinapay. 200 takkel. Ure ka makangko amin na doon. Sa anak pala mabsug. Talaga bang bisina ka. Nakasupot. Mga anak doon sa dyan ko nak. E di manabsak manin, mabatugak manin manong nemi dagpalpalama. Kitkitaan nak. Slag pagpakasi di kita matala. Inalak ti may isang tinapay manong nemi. Nyawat ko. Sa gesata tata Lulang da ito Sa gesata mabisinak mati. Kaya manak. Mabaling ka din nga agsangot ang mga antitinapay. Abi namin dito tiyan mo. Suli. Kat saan nga madaldalusan nito Pag-isbuan na ba Uy, nga nagloko na kiti tao. Di na malamot ang daldalos. Kitag narugit no saan nga nadalos naglawlaw kat pakaalaan ti sakit. Abay nga rin na kayo tata. Kat di ka sa nagdigdigos, di ka susukat. Di kayo magtututbras. Nakarugurkit tiro pa yo. Tagalo kayo gani. Apay awan kamagyan nyo. Awan anak yo, apo ko yo. Nga mga sikaso kumakada kayo. Magmanasan na kayo tiliwan ti pulis. Pasaray, bugtakin dakdag iti traffic enforcer, traffic law enforcer ka magbagada. Pasaray, bugta-bugtakin na, napapanahon dito kaya't ko dito Ala, manganta ka rin din Agtugaw ka dito, abay ko baro. Kasi nung agtugawa ka ng arugurukit, hindi po nasa Nakakita ko manong nemi nagtitime na papel. Medyo dakil, newspaper. Dikitig namin daduman to. Ruarmat kami na manong nemi timul dito Dakam kumapit mang dalusan. Sa digitay street sweeper. Abi kami sanda ka dalusan. Nagtugawa kiti abay na manong. Naman pa medyo mabangsit anak. Nga mabisinak So nga, kinang ko ti dirapay nga panakabagi.
Naibos na mo tin Manong Nemi, tatakala tinapay na. Napsok ka kamit lang data. Well, masapul ko ti danom. Ayaw na yan. Nalipatak sa masaw, matigatang kun ti danom eh. Inaglangan nga, mangalad ta. Dumawat niya ta restaurant. Nakatamat ta water service da. Mabit lang data ah. Urayan dak nakmalod danom. Manong Nemi, dua nga basit ng plastic glass tinikak. Kalabasa nga nakainumak. Sa ako indod kang kuwana. Ay, kaya malain da ito. Dua nga baso. Ganon. Kaninto no, sumimkat. Pangalan nyo itong manen. Doon timang tadkata kayo, tinapay lang. Makamuni po Diyos. Pagawawidan nyo. Dito yaklat tanukuhan nga maturog. Bagman sangag tudo. Kung sanggat na nalamis sama ti parbangon. Mga sinapod Diyos. Nagan mo barok. Elmo tata. Dakay ngay. Inagan ko. Nalipatak sa payan. Inagan ko. Di tata man. Awagan naklatan ti ama. Daniel. Manong Nemi manipod mat idin no kasta nga mga anak ko ni ti Aldaw Manong Nemi. Mangi lasinak Manong Nemi ikak tinapoy kan si daen ti styrofoam sak mga ti kutsara nga plastik kan tinidor Manong Nemi. Kalpasan na mapang kumalbalunan ti lakay. No adda ngem no awan Tsak magbalunan, taon na nga rin balbalunan. Mabalik siguro nga imakar ti pwesto na pagpalpalamaan. Ngam no adda Manong Nemi, at apin gundaway nga. Duat styrofoam ko, sidaan kan inapoy, duwa nga sidaan. Sa mabanitayan na. Ama Daniel, ay, mabising kayon. Diyak pailangan. Diyak ka panganantan. Nay, para kang ka. Ang kusar ka ta, kutsara. Kamu kamatan ka, nagrugit ta imam. Ano nga tanong kagbog ko? Agkutsara, klatan, Elmo. Agkasango kam to nga mangan Manong Nemi. Adaman ti kiti kundaway nga madalusan ti ayan na. Dalusan ti kiti street ta. Ti kiti agdaldalos iti kalsada Manong Nemi. Ibusan nyo na tatatap no. Mabsog kayo. Dati ti danom na sa gasatang botelya. Anak ka diti trabaho. Janitorak, may sakari di janitor kada ito nga mall, tata. Pwede ka agbasa, mo. Mga pagbasak, na nakurapay kam lang. Gagangay lang ti balaymi, bagit na bigsa, may tayab. Ni tatang ko, karpintero ngam din na malagdaan ti balaymi. Sa may sa, ada sakit na. May paharit kang kuhan, mamanong. So nga, pasaray may istambay. Siya katipang naman na maanda. Agraman ka ni ading ko nga Heidi. Iti nagraduar mo ni ading ko, magtrabaho mo nga sales lady dito, ito nga mall. At tapos kapsat mi ni Jojo, basbasa ba high school. Baga patingkang amin nga ti high school lang, tata. Taawang ka di tarapa mo nga makapagbasa ti kolehiyo, baro. Ada Asino ko matisang ng mga ayat nagbasa. Ngayon sa sino pa kiti ada interest na, so dapat kiti awanan ti pagbasa. Itinto ta ada mat kiti nabapak ng dita nga, ada lang pagbasa na, di dapat nagbasa. So dapat iya manggulgulo mo, nagbaling nga loko-loko. Tata, alpasin. Mutuin natin ti basuratan. Ibusan nyo natin. Danom yun. Ape ka sa panagkita yun, kanyak tata. Ay, yamanak. Sa uulitin, Elmo. Manong Nemi masansan. Hamot ka di kang kanayon. No di kat masansan, Manong Nemi. Nga
agkatugaw kami mo nagsawang ka mga mangan kini Ama Daniel. Dildilawandak digdi tao ka na. Oy, kapi na nom datag palpalama. Haawa, jakap kapi na no. Di ka lang marimunan. Nadalos ka mat, ape, di ka marimon nga magkisasarita kayong kuwana. Tao mo tisona. Ori tao agam kastat lang ana. Awan ko mamatibibiyang ko ang masurong kami man kang. Happy ko masurong kayo kanyak. Kat awan matidagas nga ramid kang kuwana, kat awan matidagas nga ramid na kanyak. Ay nat amo baka agbagtit deta, kat gulpen na ka, danog-danogon mo na, dahil mo ko na, kat patayin na ka. Saan nga tao nga? Ora ni Densyo manong name dildilawon na. Tilamar aramid mo, sikal mo. Uno, gabot saan na kang kakayat ni Lin nga ilab mo. Kit pagtripin ba't na dyan nga lakay. Kaya ako mat-connection na kini. Ito saan nga panangayat ni Lin kanya. Diyan ka rin mawatan no, anat eh. Anat eh, pambarang mamang tulong keng kuha na. At damat ti gobyerno ko mamang tulong keng kuha na. Eh, sambat nga siya asikasun ti gobyerno. Di damat tilawan nga ibalod ko mo ni panita DSWD. Uno ituntun sa dinutayan ti lugar na. E di si kakumat mangituntun. Nagsalsalot sudak man, ano, papana, Tagalo iso na, hindi naman tibaga. Sardingamon. Sardingak. Kat gayam ko iso na. Nakagayam ka ti nadungre, tagpalmalama. Makigayam ka ti taong grasa. Nasingpet ni Ama Daniel, nasera ka sa salita. Kinapuno na kit magustok di pamagpagana. Tanong mo magbag ti besag palpalamakin ka. Sa anak ka no mapukawan tinamnama. No anyaman ka no terapaap kumagunod kuntok. Iti anya nga rason. Anya nga pumuspusan. Kita kan anos ka no ah. Kan anos ka agmap, agsaplid, agpunas. Dua nga bulan manong naming nga kasdya ti kinasingad mi kini Ama Daniel. Aging nga iti may isang aldaw nga inak ko mambalunan manong naming nanganak kong tamabisina. Matat. Ay, nasapsapulam. Kuna da kita masansan nga makakit kita kanya. Ni Ama Daniel at ay agpalpalama dito. Wanen, tiniliwdan. Tiniliw di kiti polis. Siguro, pinick up da itay. Manong nemi naman mapangkusirpadan ti sulit ti mol no adda ni Ama Daniel. Oh, matan. Manong nemi, napanak iti police station. Dinamag ko manong nemi no adda tiniliwda. Kanang ipananda ti tiniliwda. Oh, mati, nadamag ko tiniliw mi. Palpalama. Siguro agad. Balod da. Imparawarda ba't lang ata siyempre. Pitulo ang oras. Itinituding nga para kay balod tayo sino man mabalod. Saan tumairwar. Ika man nagkintig sa lusod dito DSWD office. Kino na ti pulis manong nemi kat napanak. Nga maawang mat ti may bagada. Ading ko no, adaman kasi dyan kaso no ko ha. Adano ka dagiti mang tuntun. Uno, may isapul. May interview kat no, may bagana ti talagang ayan na, pag nagkapon na ituntun mino ka. Ngayon, awang ka diti, napan yung intuntun nga Daniel tinagan na. Ma'am? Daniel, kinakaman ti record. Ako matagdagan Daniel to eh. Sa nabayagan nga saan ka napilapan na ito record kada kita agpalpalama. Di kita beggars. Sino nga sa pulam? Ama Daniel ka no tinagan na, ma'am. Iti sulit mo lang kapag trabaho sa di masansan na pagyanan na. Ito na minsan saan ko nakita, danang ibaga nga tinilul ti polis. Napanak mo dito police station, o matin blatter da. Imboundak dito eh. Ikay anak ko magamit pa kasek na. Kabagyam? Saan, ma'am? Ngayon gayim ko. Nagayim mo kasken ko, ana. Sige, ma'am. Thank you. O, sige.
Manong Nemi, diya ka mo no apeng ang problema kang kuana. Ada nga talang dangran kang kuana. Sinalbits na nga ta. Oy, Densyo, pagpagunyan ka. Alis to bakit ni ano ta, agbumulmulang lang ka. Mauduoti kan ni, kitadupe de los Santa. So, makita na ka ni supervisor nga, mulmulang lang ka, kasta bahala ka. Na-warning ganda ka, hindi na minsan. Ano naman di problema? Ni Ama Daniel. Check pa katurturugan eh. Paunay ka. Nakapukaw ka, pero may nakasingsingan na gayam. Nasingsingat sa pagkada dyan, ang gayam mo, siya ka. Magustok namin ti pamagbagana eh. Nakiti, ibagbagana, prinsipyo di biyag. Kaya nakatulong kumangorken ka. Nakiti bagbagana. Kaya nakatulong ka di ka na dyan agpalpalaw. Saan? Hanga nakatulong ka po itag, problema kan. Hala, sabi ko matanda ti nasa akasaan. Sabi ko kinon ko naglatan manong name sa ko nintuloy ti nagtrabaho. Ngam tarasagan nga maikat manong name iti panunod ko. Noon niya itan tinapasamak iti nga lakay. Numanin sumirpatak iti pagiganan na awan lata. Numanin lumabasak tada papanong ko gatangin awan. Anda nagdigon daw kay manong name ang gistembayak iti pagtugtugawan na iti. Kat katawan nagdigiti manglabas kanya. Gimwapo mo tinda dila kay ka nakadungdung rin. Imubig pa eh. Ay, no brom dila. As kalagbagtit. Kunada kanya. Makabulan manong nemi nga inururay ko ti ba nagpakita tila kay ngimawan. Bamon. Diakon pampanunutan. Ginunok tinakim ko man. Naging ka manong nemi iti may isang aldaw nga lumabasak. At na nakatakder. Yung saan man ka natungrit. Lakay. Sakit. Guwapo. Nga. Horelala. Naka-Amerikana. May bigbig ko manong nemi. Ama Daniel? Ay. Elmo. Ama Daniel, si ka din. Malasin lang. Malasing ka. Uri saan nga nang dungrit tarupam kat malasing ka. Malasing ko na kiti matam. Kaya malasing ko. Dariting tago mo eh. Naggwapo ka, nagbaknang ka. Baknang ka. Uno na ang bulbulo damda kita. Itama ba yung nga nagdigos ka, nakabagbanglo ka. Ang kanarugit, naka-leather ka pa eh. Babalik ka ding awisin ka. Sa dinatata, ita mangal daw, ita mangal iti restaurant. Ko lang sulitan na gidi papay mo ka niya gidi. Ili mabisbisinak kita pinakanak. Alaunan tan sumreka ka, mabita lang. Iyalisto na tag-order sa talistol tibangan. Sige tata. Umakan. Papananda ka din nga pangalan nga restaurant. Aglugan ta ka din di konsep. Manang nemi kaslata. Anak pala mamati. Nakakutse pa yan. Manang nemi. At the driver yun tata. Siya kagmaneho. Siya ka mom. Saan data? Nagsusuro ka doa. Sa kamangala ti lisensya. Baga, dan tumangi regalo kang katikot sem. Sino kumarod? Nag-order manong nemi. Iti first class ng restaurant manong nemi tinapanami. Tata, medyo mabayag tayo ata. Mabayag na nga 20 order tayo. Baka, ay lakit siya tulti baka mo. No, ada basol mo ito numalado ka nga sumuri. Sunod mabaling ko ito kasarita. Natay supervisor mi, numuna kat stricto. Yung sakto di mag-isarita. Uray da lang dorder ta, bayatang nagsasarita ta. Kaya't mo tagbasa,
Kahit ko unay tata. Kasi magbaka ka na kayo di. Ngumore ka sa doon pamayak no. Talagang nga awan ti pagbasa. Talo kami nga nag-graduate ti high school. Karadordor laeng ni Jojo nga buridak mi. Nga nadya balay tultulungan ni nanang tarakin ka na kita. Sang kabasit nga tarakin nga tinguwen. Itatang mo nga ron. Masaksakin ni tatang tata. Ay, nakitan di order ta. Alam ang tan. Manong nemi numanan kitain nak sa kinita kami nga inisem kawayatan nga mangmahan kami. Nanti panunot ko manong nemi. Kasi natak pa lang mamati. Di nakadungdungrit nga lakay nga palpalama. Nga kadkaduak kapangpangan ko. Nga jak marimon kan mangdungrit kan kuha na kat. Iso da ito kasangsaw kita. May samad kaya mabaknak. Anak ka tanda masamak. Sinalutsod ko. Tata, saan ko makapakabasulan no? Sa lutsod kada kayo dito Eta. Apa nga nagpalpalma ka edi? Wano, ada ka sumsumroyo? Ala nga sumsumro tikit mo sa wan. Baka ada simro ka na kayo edi kit nagkatang-katang kayo. Pimanaw kayo di lugaryo. Sa kaya nagkatang-katang. Nga sinapsapol na kayo di kabagyan nyo. Edi sa pulang kayo kat awang kayo, imbagada nga tinilod na kayo ti polis. Sinapsapol kayo data. Naparag iti police station. Nagsaludsod. O mati may bagada. Napanak pa di SWD. O mati nakalista sa dyan nga nagal nga Daniel. Daniel ka di tinagan nyo? Daniel tinagan ko. Apay nga, napasamak ka siya nga manong bulan nga nagpalpalama kayo. Baklang kayo samat. Wano nagbalinan nga limpyo ti panunot yo. Kit nakaawit kayon. Sa nga natadahil ti panunot ko, Elmo, baraw. Ano nga rin tinapasamak ka siya Sige, kung nakmalan no, malado kan. Indan, rumortan. Itulod ka dyan mul, pagtrabaho. Sag ba nga dim saga kiti kotse naman ang name Lagi kayong number at cellphone mo. Tata, ada cellphone mo saan ka di? Handa kang gagangay lang ang cellphone. O pagkat tumawag ka niya, kanaupay load na. Ito mo kanyang di number mo. Sige tata, ipunbuk yung araw din. Idadyomat kanya din number yun at tinawag tayo. Ay, sakto lang tumawag ka nga tap namaalam ti number ko. Ito istorya at kinidensyo tinapasamak manong nemi saan mamati. Dula amin agar-arabab ka laeng. Dahil ito may kadoon nga warning mo, naladaw ka man rin. Sige, tulungan ako ng draws. Baka no may katlungan, warning, baka maikat kan. Nakakaragri ka tagsabot trabaho. Di mo pa kahit dito, kahit napaot ka dito, nandun benepisyo mo sa pagari ka. Hindi ka mamatikan yan. Hindi ka mamatikan ka. Ngayon di, ag-break time kami manong nemi, inistoryak manin kang kuhana, ti may panggap ka ni Ama Daniel. Kasano ko mga napasamak ti kasta? Ngayon, napasamak ka ron. Nakakot, naka-Amerikana nga, lakay, nakakotse. Nakapormal diya, ruwatin na. Labangam na nga ang restaurant. Kurang na lang ikanak siguro kwarta. Nagyan yung wallet na. Di mawat ka kuma. Pinabayadam ko na hindi. Inted booking ko na hindi. Mabayinak mo ta. So nga rin nga in-treat na ko nito yung class ng restaurant. Inalar na cellphone number ko. Tapnoan niya. Nangyatihan mo, baka ada business na. Baka isarek na tinapipins nga trabaho. Ay. Kaya po, kaya. Dungat-han naman tika agmauyong hindi mo binukbukudan. Elmo, niyan ito panagar-arap mo. Agpalpala mga bimaknang. Dakin ka, no di mo kaya timamati. No di mo, di nakpat yan. Bahala ka, ha.
No, magpeso nga alan na nga pagtrabaho, bilis nga trabaho na itsyan nga lakay. Saan ka nga lalain? So, pero kumaon sumuro takin ka. Eh, jak, magbagti takas ka. Manong name kabigatan na nag-ring the cellphone ko ni Ama Daniel tito tawag. Tata? Tata Daniel? Ama Daniel? Check na ito yun. Kanot pa nagbakasyon mo si Lucario? Kanot tayo may nga Domingo. Mamamisanak lang namin nga nagbakasyon ti tunggal bulan, pambarak ka. Mangitad ti sweldo kaninahan ko. Mabaling ka din nga agkuyog tanto. Umay ka di lugar mi, tata? Ama? Adda ka di ka kakabsat mo nung kasadya eh. Agkuyog kam to nga gawid ka ni ading ko kain ti tata. Mayat. Bigat ti Domingo pa nagrubot siya. Huwag tata. Adala tayo alas 7 na ko nga lugan mi, ang jeep, nga sumurong. Kutsay na tulatan. Narigat ti dalan tata. Maditikot sa iyo, alak natin na pagminas nga lugan ko. Rakkel ti likay na. Mga alak to, pwede driver ko. Tapos na problema. Umay ka ito alayan di tamol. Iti agsapa ti Domingo. Nakababayin tata, no? Ala, itawag min ko sa Jebala na tata. Pumartidan to ti manok. Manok laing nga native ti babalim nga may karikang kaipasida. Manong name imbagak day ta kinidensyo kat katawa. Nakakatkatawa ka talaga. Agar arapaap ka. Ararapaap pag madagayim mo nga namak na ngamang tulong kang ka kasat arapaap mo la. Sa arapaap day to densyo. Nagpepeso. Tapos mamati ka. Ito nagsapa ng Domingo. Umay nakamda kasi nito kini Heidi. Sige man. Ada nga peso ni Densyo manong name hindi sumarding timis nga dakkel nga. Dakkel tiligan na. Ito sama dati ko na nga 4x4. Nga open manong name. Hey, Elmo. Ama Daniel. Iso dito ti kapsat ko. Okay, nagpintas ti kapsat mo. Iso dito ni Heidi. Ni Ama Daniel. Kumusta kayo, sir? Ama Daniel ko na yung latang kanya. Iso dito ti driver ko. Ni Isko. Alam, lumugan kayo. Medyo adot kargada talikod. Ang nawaya pa ilaglugan kayo. Ano nga dito ti kargada ti likod? Ama, kita isarabo tayo ka nagitip. Naghanag ka. Naghanag. Laglugan kayo tayo yun. Para din siya. Ingamin. Mamati kaitan. Kahit mo asawan. Wan, naman Daniel. Amat nga isubo na. Mumalasin na narugit ni Ama Daniel na makikita mi di. Ngimiso na. Sige, ingamin. Manong name medyo napahot ti biyahe mi. Numanin ko ni ading kong Heidi. Natultulungan suna. Kiton. Di ka pati si Kaedik kagura na ta. Mapangko katugtugang kasarsalita kada kapangpangan ko. Baklang. Baklang siguro at kinam tilangan kinatilukan. Kinam di kita ginadgatang na grocery item. Baka saan nga umanay ti kusina tayo. Narigtag ti may plastar. Tapara ka na tayo dito. Well, ako mga rugkes pasarabok ka na ginaganak kang kakunana. Manong name, hindi makadanon kami inyamamok siyempre kadananan kanitatang ni Ama Daniel. Kinagamyaman da manong name. Kan pasensyada lang ang pasensya kayo na. Sir, gabuta kasi ka lugar mi kasulat ni Malaymi. Masaksakit kami nila kay kusot gapo ng hanang malagdaan ti Malaymi. Kadapi nga saan ka mapanti ospital. Gabsad, ano naga mo? Dominador.
Ador, sir, ama ko naman natang kanyat, nairwam ti tao nga ama Daniel, ti awag na kanyat. Alakit, mangal daw nga rutin ka ba ta? Pangal daw ka man nga nakadanon dito, nalabas pa yung pangal daw. Narikat kami ngagpaiso di dalan dito naman pa napataray na ito yung driver ko. Kasla, awan pulos tala mi imtilakay manong nemi nga nakisaho ko na kami. Iti gagangay lang alamisaan, gagalang at tugaw manong nemi na nakaidasaran na nagiti makan, nagiti ko naktam, malaksit tinulang anit ko manok. At dapay salad nga pakpak ko manong nemi. Sada saba, nga kaluluom na manong nemi. Ito nga saba. Manong nemi, idimalpas kami nga mangan, kinalgat na ni Ama Daniel, tinagtugaw iti papag, nga ti sirok ti kay mito manong nemi, iti sigagan di balay mi. Ay, Ador! Tinawagan na ni Tatang. Tuga ka ti abay ko. Sir, Ama Daniel, ko naman, nakawagan ti Sir. King kuko na ito'y daga nga nagdisuan ti balay iyo. Dagati aking ko kati medyo mulmulak mo ka nga talon tama taga ili di bagno sanda kay nga pagbaybayadan dito yung nagdisuan ti balayo saan met ka diyan alawa half hectare ti ba nakabagi na manipod dito nagdisuan ti balay nagpalaod gana dya ungto ti medyo ungto ti turod. Dinalaylakla ko. Diya ka muna mo, Ama. Damagam tuman, nilako na ta gatangan tayo. Hindi mo kaya't nga si Kantot may nagan nga king kukwa. Kinati balayo, saktamon. Pumatak darte ti napimpintas, kaya nataltalgad nga pagyanan nyo. No, di yung kaya't panahon dito nga lugar. Ngayon mo kaya ito nga panahon dito nga lugar. Ang dala kasagana nga balay nga pagyanan nyo. Nga maitara ko kayo. Ano man ang kitain nak manon name ni Tatang. Kasali na nga siguro patpatsin di kiti bagbagana. Ibagbagana amin Daniel. Aging nga mabayak di payapayan nak ni Tatang. Dati man lang anak ko ti kasalita yun. Pa kasla ka lababutbutag ka niya. Ano di ka mamati ka di kiti bagbagak. Apay nga ramidak, kas pagarigan. Manong nemi, sinanyasan nak ni Amam Daniel nga tugawak iti abay na. Nagtugawak, kadim parabaho na manong nemi, titakyag na iti abagat. Kinambayan nak. Agayam kami kini Elmo, anak mo, best friend. So, kasagayam, no, anya man ti problema na tulungan kayo. Ama, pati siya ka, hanggang mamati. Saan nga nakapapating yung pudno? Dahil natatawag na saan nga nakapapating yung pudno. Magatang nyo dito nga daga, tagbaling kuko ni Tatang, may nagan kang kuwakit kuko kami. Sayo, sa makamalay itidakil, nasiyat launay, kang runan na kada kayo nga kakabsat. Yung tunumay nga pa naglulukat ni klase. Agbaling kayo ng scholar ko. Agbasa kayo, kanyaman na kayo tiyopurso, katsyak, di makamukha na kiti amin nakasapulan nyo. Amom, Elmo, agsabsapulak ka na tao nga tulungan, katsikat na sa pulak. Awan ganas ko nga tumulong ka na tao nga sa nga urumpay nga tulungan. Nga awanan iti nadalus na puso. Anong gulat ka na kayo na baknangan? Ato tultulungan. Adabakan nga balay, nga awang petagyan, nga nairantang ako mga para kada kayo. No kaya tiyo, umakar dito
Ngayon saan kayo tiyo umakarta. Dito kayo nga nagnaed. Gatagan tayo dito nga daga. Kahit magipatak na ito iti balay. Natalgad para kada kayo. Intun ka nga may rugi. Ama. Intun makasalita ni tatang mo no may lako na ito nga daga. Tapno makasalita ito di abogado. Kahit may dalos ti papeles. Agbalinturin ko kayo. Sa ating turog yan, di pa nakipatakter ti balay. Siya kung di makamu, iti architect, kan engineer. Kaya rin doon managlalukat ti klase, kas kano ka na kayo. Ay bumandig di kaabsat mo. Anda na nga dumdungig, tata. Ay, ama. Ayan, Heidi. Ama. At lagan di Borotekyo. Juju. Di kad makapaggigadan kayo nga first year, sa kayo ito gigadan nga graduar. Upat na tawan di kursoyo. Kahit nung makapagtapos kayo ito, di kayo ito problema ti panagtrabaho yun. Gabot da negosyo kapag isarkakto ka na kayo. Basta, agsingsingpet kayo. Ang tultuloy ito pag-singsingpet yun. Nanaruna kang kail mo. Itultuloy mo, iti kinadalos ti puso na tumulong ka na kitang kasapulin ti tulong. Agpalpalamaman unsaan. Manong Nemi, kasla di kang pala mamati. Ngam siguro, mamati kam ton, inton may irugi, nga maipaay ni Ama Daniel, ti Karina kada kami. Nagkukuyog kami ti kabigatan na Manong Nemi ti Imyanda, ti kabigatan na nagkukuyog kami nga napan ti syudad. Indagas na kami Manong Nemi, iti mall nga pagtrabaho kami nga kabsat. Ama, thank you. Agananat kayo, agsisingpit kayo. Agananat kami, tata. Agananat kayo, man. Alawan, agpapado tayo ng agananat. Notikas na gata, saan tayo nga manano. Kalpasad ni makabulan Manong Nemi timawag ni tatang kanya. Ay, Elmo anak. Tang. Ay, ada dito'y ni Ama Daniel. Ada ito yung timekado nga iyumay ni dito'y. Ay may katlo, manipod ka rin di nagkukuyog kayo. Akit, igama ako na nako dito eh. Titulo tinaga, nainaga rin kanya. Ken, ada pa din pakita na kanya nga plano ti balay nga may patakder. Kasukat ti balay tayo. Di ka talaga nga may peso, tata. Igama ako ni titulo tinaga. Talagang adan pamamanik-nek ka na. Ay, makabulan yan. Sakbay nga palag-enroll. Ngayon ag-enrollen. Tinawagan na kmet Manong Nemi ni Ama Daniel. Kalpasang nagsalita kami kinitata. Hello, Ama? Hello. Elmo? Ama. Mangupen kayo iti bank account nyo agkakabsat. Tapos sadya ko nga deposit kasapulin nung ipasa. Ay, may promise yun, ha? Saan nyo nga sayangin ti kwarta nga nagkapukanyak. Kaputa, nagrigrigatak digta nga kwarta. No, anyaman ti may pakikata kayo nga grasya. Salamat mata nyo. Itong palyokas iti kalikago mo na panakairantana. Oo, ti magdanagan nyo kada kami, Ama. Thank you. Kas na nga tinaramid mi kadagiti kakabsat ko Manong Nemi. Di may medito syudad ni Jojo. Nagkukuyog kam amin ti may sabang kumanong. Nag-start kami lang Manong Nemi di sangang kasut. Kalpasan ti duangal daw Manong Nemi. Di maalamin ti ATM card mi. Nag-balance inquiry kami Manong Nemi. Anong? Andan? Nakado? Heidi, usarem data kwarta para ti managbasa. Sa kaputad da, baka gatang dita, baka feeling riskan. Kat baka nang tayo na. Anda na pinas nga balay tayo. Danda ni malpasen. Sa daga tayo pa yun na naglawa. Daga. Kanitatang gaya, nalipatan tayo. Papay. Iding karik, iding may ospital. Kat simulo doon, sama tayo, manipod, idi. Dan niya Ama Daniel.
Ibaongas man lang may pakiti, doktor. So, tinawagan ni Tatang Manong Nemi. Hello, Tang. Adan, nagasagan ang gasto sa mga basa na depositon. Dakay nga eh. May kayo to amin dito ya, bakasyon kayo, kapsat. No, ma-blessan ton ti balay. Siguro akit nagbasa kiton, duwapi abulang kat. Sigun kin engineer. Basit na kami nagtrabaho, nagrararakan naman iti proyekto, wano kontrata ni engineer. Kumusta sa lunat yutang? Kasla, umatin na sakit ko. Nga po tapiling rich kayo matin. Matakas ta. Ay madungarod di kita umapapal ka na katayo itan. Di kita karuba tayong kasla. Handa tayo amam mo ini. Ida kita amam mo da tayo. Kumusta nga ititalon nga panakabagyo. Siyak itibang talon ko nakagam paritan na dinanang mo. At apakasumro ka luman sakit ko. Tang. Kaya ito pacheck up ti doktor. Nonas kin nga manayunan ti agas na tumtumarin nyo. Kan mabalbaliwan. Tungpal kayo. Nonas kin may kumpain kayo. Pakumpain kayo. Tang. Masapol ada da itang nga tagaban ninyo ti salunat tayo. Tapos may kastagat. Manayon pa itibiyag tayo. Amang sagrap na niyaman nga. Ragsak ken grasya ngayon pa hinapo Diyos ka na tayo. Kinunak manong naimik at nagtungpalmat ni Tatang rinisitaan ti Dr. manong naimik at nagastagat pumipigsa na kiti agas na. At nagtultuloy manong naimik ti salunat na. Idi mablesanan ti balay manong naimik. Inaibak dagdag kapsat nga densyo manong naimik ken ni Lili. Inimbitarak. Shhh! Mawati kay Tan, ganyan. Mawati akita Tan. Kaslasan nga nakapapati Elmo. Yan pudpud no. Hindi din nakarudong tungurit, ngagpalpalamang, at iti sulit timol. May sabak lang. Apay naramid na kasi siya eh. Sigun kang kuha na, no agsabol ka no titulungan na, kasi taramidan na. Di kita ado ka nun natutulungan nan, kada adumat di kita patpatulong kang kuha na. Ang siyempre, magnadamot pa lang ti screening. May screen pa lang. Iso nga ni-screen na kamat. Nga po lang ti may nga tinapay nga nagrukyan na. Sa mo binalbalunan, nga di mo karugit, nga katugaw, nga kasarsarita. Diyak man mo. Siguro agad yung turong ni Apo Diyos kanyak. Nga siyak, itinadaan, kadedi ang gundaw, itinadalos sa puso. Tapos maasyanak ti kasken ko na. Gayem, tinaklip-lipatan mo. Gayem kagayam di saan kalip-lipatan. Buenas mo, tagbasa ka. Saan ka nga dyan ito? Libre pa iti pagkasaraan yung nagkakapsat. Ni pala, wala na ka malagbayan ng kwarta ni Ama Daniel. Pautang ka man na. Ano naman? Di mo at amo pangusaram ng utaong manyak. Kahit kumatan ng kikat na janitor, anong Octobram. Nagnegosya. Bam. Takasaritak to ni Ama Daniel. Barbareng no, kahit nakangatulungan. Ikanit po unam. Manong name iti may sang aldaw nga kaadak dito lugar mi semester. Summer break, manong name nagring di cellphone ko. Hanga nakapunbok. Hello? Hello, Elmo? Saan na tayo? Nabayag ka di una yan? Lynn? Siya. Imbitaran kayo, ma. Oren baklang kayo nakit, imbitaran kayo lata. Ano baklang kayo sigawan? Ano't pang imbitaran kanya? Kata kami. Managpaalak. Nagraduara kon. Kat, dito man lang, probinsya ti pagpaalaka. Sana ka nagpaala dyan Manila. Ito bigat, pangal daw.
Sige, Lin. Namnamaem. Umay kam to. Manong naming kasaladad da halimok magtipusok kadi mangig ko ti boses ni Lin na meron na inton makita. Di manong nga datang aldaw manong naming kat di makitak manin ni Lin. Arada na pimintas. Kang kanayin na pumimpintas. Manong arada nga saan ka manin nga may kari. Tapay. Kasla artista kipintis ni Manang Lin. Di makita ka naman si Deka. Congratulations. Happy graduation. Thank you, Elmo. Timay kayo. Kumusta ka? Estudyante. Nagpipeso di damag? Damag ka niya. At bakla nga ng tulong ka na kayo? Gusto tibang pabasa ka na kami nga kapsat. Scholar na kami. Mapi scholar kayo. Nakapakasakay ti examen. Haan? Natahan kami met na lang. Di kita scholar, di kita dapat scholarship examination ng mapasamak. Nakalasat kami iti pagibasaran ti lakay nga, nang tulong ka na kami, magtultulong ka na kami. Sino na lakay? Edi agam mo kami, agpalpalama. Tinulungak. Inikak ti tinapay, binalbalunak, pasarek kasangong ka mga mangan. Dejala tinaramid mo. Dejalaeng. Idagpakitan ka niya, kalpas nga nagpukaw. Baklang gayam. Ngagsapsapol yung tao nga kahit nakatulungan. Mamata ko. Nung nagkapo kami sa muking ganti istorya, mamati akon. Nadaan ka iti. Nadalo sa panagpuspuso at timulong. Kasta't supapak na ita. Uwan. Pinatgani po Diyos. Di karara ko. Nga, pumintas ko matibiyag mi. Makapagturpos kami nga kapsat. Nung makapagturpos kami ton, nakasagana pa ni Ama Daniel nga mag-isarik kada kami trabaho. Gabutam, ano kanot negosyo na. Manong naming kasta lang di pa nagsalita may kinilin nga miti sumarunong nga rabii na pangkupi na siya rison. Uy, alam mo, sumara ka. Flowers for you. Namamanin pinurdot iti karo ba yun? Anen. Adamat masetasan ni nanang. Adamat din panakahardin di balay mi. Dapat lang. Limabas sa kiti kalman. Nagpinas di balay yun? Oy, naasikaso ni nanang eh. Isa, nadalos sila tatiglaw-law. Kaya sa namayabay anti panakahardin di balay. Di mo pa inawat ti flowers ah. Api nga saan nga may mesa? Talo. Because I love you. Aging ka nagito, siya pa lang tilab mo. Gabot na sana itong gagayat, doon sana siksika. Kasanon no, at ako man asawa kita. No, at ako maasawa mo, nakit mabaling kumatin ng karikadan na lipatin ka. Kasi sa anak mamating nga. Saan ka nagdaan tip girlfriend? Kabayatan ti tawon nga saan ta nagkit-kita. Saan ka nagdaan? Ano pa ado di kita kras kanyak? Ada pa ikapsat tigayim ko. Ngayon saan ko yung kaskaso? Kanaduda. Tapos amat kami libak nga daman takder ko. Nakaroon na itan ti estudyante ka na. Baka ado di kita estudyante nga umasasdag ka. Awantot pa kay soktan. Iti posok. Lin. Uri ni bagak nga sana ko ng virgin. Muan niya man tinapalabas mo. Sana pati kanyak. Tinapod nga ayat katawan pateg ka no tinaglabas.
Inayat na ko ni din, di ba? Alis tupin siguro nga, mapasublim ti dati nga panagayat mo kanyak, Lin. Ore no siya kitan di saan nga may kari. Api ko mga saan ka may kari. Nadahanak ti doang boyfriend, kabayatan ng basbasa. Basta, ano't napasamak di muna. Nagsina kami, kalpasan nga namuak na. Sama lang naman si Shaq, the girlfriend na. Di may kaduangay. Isot madama ita. Pinanawag sunan di Manila. Yung pasaraga pa kami. Tanagrigat ko kung kontakin. Kaslamanan iti dati. Kasta kami nga di kiti lalaki. Saan mo pang papadaan di kiti lalaki? Nasyat agayat. May misalang tayatek. Siksikalang Lin. Nagyamanak, Elmo. Nung nagtalinadak ka na patigkan ka. Kanagtalinadak ka itong tignanayan. Malaksig na tanong talaga nga saan nakakayat. Kat saan nga si katinikari para kanya. Manong nemi iti lugar mi nga nagtrabaho ni Lin saan nga nagsubli di Manila. Nagtultuloy di kami nukasyon mi. Kadadada regundaw nga tawagak. Kakaasi lang nga magtep-tepel. Mangilang-langat tipod doon nga marikrik na na. Na mas masamak ka. Awan, don't worry. Okay, agsangsangit ka? Insinan ako. Tiagdamang ang boyfriend ko. Kinagura na. Iti saan ko ang panagtungpal. Masadya Manila kang trabaho. Di nakmawatan na. Gusto nga ginumpod na ti komunikasyon may. Insinan ako. Nagsakit ti Mesina. Laminduan nga nasugat ti pusok. Elmo. Luwapit kami. Ngayon bawin ko di sa bali ti pusok. Idita namayam na saan tang nagbagay. Idita mo pag-arupen nga. Matunoyak mo terapap ko. Isublim mo ti dati ang panagayat mo kanya. Siyak ti mangagas ka di sukat ti pusom. Karindo makapagturpusak. Kanada trabaho. Ijahek ton ken katikalaysa. Sa anak amay kari. Tapay. Sa anak kong nga virgin ko nakmen. Saan nga napatig kanyak neta? Tinapatig ka di patpatig ka. Tinapatig ka di patig nakmen. Tinapatig ka nagpimpinatig ta. Tinapatig ka dadatag katuluyan. Dadatag kagasat. Sige, naggraduar ka pa yung harun. Baliwag to ting desisyon. Doon makapagturpos ka. Nagagandan kami nga nagturpos manong nemi ti may sa kurso. Taiso ti kayat manong nemi ni Ama Daniel nuang paisot nagpili kinayat mi man. Taiso at talaga ti kayat mi. Inawis ko manin manong nemi da densyo kini Lili nga ading na iti dayta nga panagpaalam. Inawis ko ni Lin manong nemi. Inyamamog ni Lin kani Densyo graman kani Lili. Kung nangarot kanyak ni Densyo. Pare, umuno na kang kasawa? Siyak, kumusta ganti negosyo? Umas asenso. Ni ading ko, kahit ko kumang napagbasahin mo, hindi na't kaya. Inalaklatan, kakantuak ni negosyo. Kumusta mo din parents mo?
Bakit maragragsakan data? Medyo madamatan ni Masidson, may ata businessman nga roden. Siya nga janitor, hindi. Iti may sa mo, businessman. Tinulungan na man ni ama man doon, kasunod ti mang-manage ti may nga basit lang ang business. Basit, nga isot dumakil. Kapag takas tamat, iti ka no, suna. Nistorya naman kanya. Ni gayem mo, gayem ta. Gayem tayo. No kasano nga ng rukiso na, iti negosyo. No kasanot pa nakadisiplina na, iti negosyo. Tapno rumago, tapno pumagreso. O niya, nagsunubila na kayong kinilin. Sanak ba'y naklon eh. Agal-alanganin. Tapay, saan ka nung umaykari? Tas saan ka nung virgin? Ni ading ko, virgin pa lang. Yasdag mo man ni ading mo. Katuwin. Eh, siyempre, adadaman ita na. Naiyasadag ko king ka, apay ko na. Apay. Siyempre. Makanam naman, tinipintas ka, biyag mo, tibiyag yun. Di nakayat ni ading mo. Kanoray kayat na. Saan ko kaya? Nilinti kayat ko. Iba-imat ni matendar manong nemi ni Mang Daniel agraman ti duwa nga anak na manong nemi. Super panangyam muna ka na kami. Hey, Elmo? Yes, sir. Kuya ko namlatan, tayo nulakim siya. Maragsakan kami kapag successful. Nagbaligi kayo nga nagbasa. Hanga na sayang tidtid ni papakata kayo nga tulong. Kat orisan kayo nga tekti board. Sumrik kayo. Magrugi kayo tuntuno. Ano kayo ito pa ng rugi? Panagtrabaho? Diba, natapete ka rin eh. Papakada kayo? Alis tulay nga may 1-1 kayo. Gando kas ano, no lagi dita, kabisado yun to, kasadot pa nagtreti trabaho. Kahit ito nagbalin na sumukat ng supervisor. Abay, agyaman kami kada kayo. Kasta ni Papa. Ado na tutulungan na. Adamat na kita agban lagi, adamat na kita saan. Tada na kita tutulungan na, nasaan damat na matungpal ti karida. Iso nga, kung namin nga kani Papa, arisitin nyo nga na yung bag na kita tulungan nyo, tapos saan nga masayang ko na. Iso nga, naarisit ka ba't gusto? Kasalasanak pa lang ako mamati ko na kumangam mamati ako nga ba't mapaspasama ken. Doon nga bulan manong nemi nagtrabaho kami nagkakabsad edi mapangkupasyaran ni Lynn. Elmo, flowers for you. Nagatbumanin ti basetas ni nanang mo? Alangan mo gumatangak pa lang, dahil lang aro dun purusik. Ora kapurpuros na. Tulog ka. Ala, nagkasawatan. Nagkasawatan ko nung di ka pa inaklon. Anong inaklon? Inaklon na pa lang ideya. Elmo, nuamukla ko ma. Nag-urek kumakin ka. Pas, libatan mo no niya tinapalabas. Numambay ka sa pulan tinapalabas sa pagibasaran, itagdamak ti masakbayan. Ngam no saan nga napatagda nga napalabas. Lipatan mo. Ti panunutem, awan tinagbaliwan ti amin. No kasunod panagayat ko king kay di. Aging kakanag ito'y kentong balbihan. Nagastamat ti panagayat mo kanyak. I love you, Lane. Kinunak manong name at inarakop ko. Sambat nga nagkulakol. Ito mo nagundawan nga naarakop ko. Kanong mo nagundawan manong naming nga naamalak nga nananam ko. Dagiti lips na nga nabayag ko nga naarapaap. Nakabangbang no nakapimpintas ni Lynn manong name. Diyak pa yan manong name na alwadan nga napurusak ti barukong. Elmo. I love you more. Sika talaga tinaka agas kadag di sugat iti puso.
Will you marry me? Isa ganahan ta ka na yung bag. At ang kasar mong kanya, at damat ni Ninong. Sino yung Ninong? Ni Ama Daniel. Ngagbuling akong runaan nga Ninong ta. Next month. Itipet sa bayad ti Otso. Tapno may sagana ta ka na yung bag. Ay, bambat lang yan, dagiti parents mo. Tapno, makapagpudnutan ka dagiti parents ko. Si Muno nga Domingo manong name kadwa ko dagiti parents ko manong name kadwa pa yun ni Ama Daniel. Ito yung tawag ko kinkuana. Kat napagtutulagan ti kalay sa amin manong name kadnoan niya ti kayat ni Ama Daniel isot na surot. Ito takala simbahan manong name iti syudad tinakaangayan na. Kat iti may sa function hall manong name iti reception. Manong name sa kamit lang nagawid dito yung away kat ditoy nga napasamak ti padaya ti pangrabi. Iti silad ko, ang nagbalin nga silad min nga duwa, manong name iti family house mi. Ito yun manong name nga naghanin mon kami kinilin. Nakarugsuwak manong name ang nangarakop ang anggek na dinigos ko karagidag kakabarang anggek ko. Iti na duma-duma pa set ti bakin. Kat gabot ang baga nga saanan nga virgin manon name inyal anistok nga aray Elmo, sweetheart. Kunak man ang sangka ng virgin. Ang bagang laking katikas niya. Yung sang ko pa inay pa iti bagik. Siguro ti talaga nga naikari nga mangusan. Ano na yan lang, sweetheart? Sorry Jampo ka talaga kami hanggang nga virgin isa nga. Sige, ano na daglayang sweetheart? Kadadaman ng ipatpatik ka. Saan ka gayang virgin ka palagayang katsakmid lang ito mo na mamangusot. Manong nemi nakaragragsak kami karedi nga rabi. Kad nagtultuloy na tangaragsak karedi si Marsaro nga si Mangbay nga panawan. Nadaan kami madlang ti kabukbukodan ng mga balay, manong nemi nga na itiso, itiyap, nagatang nga lute, nga nainagan kinitatang. Manong nemi, si marunumat nga nag-aasawa, dagit duwa ka amsat ko. Uwan, ngayon saan kami nga nagsusukot ti may salatawan. Tawen kanyan ita, si Maruno ni Heidi, nga si Maruno manong nemi ni Jojo. Nga naipatagdermet ti balay da manong nemi itilute nga ginatang ni Ama Daniel nga naanagan kinitata. Nga naiyabay ti panaka-family house mi. Tada ti tulag mi manong nemi. Maintar ti balay iti daga nga ginatang nga naipanagan kinitata. Tapos ni kasta kat datatang kininanang manong agramong matanda kita balayanda iti mailino ka umay, mga iwan ka na kiti apo ko lang. Nadaan kami tatalo nga anak, manong nemi, kaniya, Lynn. May Ama Daniel, manong nemi. Bedridden. Wen. Kata, saan may maliwayan nga mapanpasyarin ni Suna? Nukasta, nga day of me, manong nemi. Nakumusta ni Suna na interkasad na. Ama, da kami. Hahan nga makalasin. Kino naman nung name iti caregiver na. Talaga nga makalasin it. Sa alang adakda kayo ti umumayno ka. Adu kayo. Nga sumarsarong karken kwa na. Nga natultulungan da. Kanore siya. Isumat iti. Nang pabasa kanya. Isong ita. Oras saan kasweldoan, siyak ti mga sigaso ken kwa na. Kinuna marong nemi, ti caregiver, analapsat, kinudot na kinilinin di. Kit-kita ti caregiver. Sikawit, awan ti pangisukatakkan ka, ori talon ti anak ko, kit ob-obi nga amang datang caregiver.
Kita mo pala gimon ka. Ang gamot ta sa balit madbanlaw ko ken ka. Sweetheart man. Ita lang napan nga tawen manong naming pimusay tilakay kat nakaadado kami nga nakipag ladingit ken kuana. Ken nakaadado kami manong nami edita may tabon ko nakuma ang pwedeng magka-COVID na. Kaya madu kami susublat manong nami nga mapan mangbisita ken kuana. Ay di madulin manong nami kita sang kami nga nakabagdan gabaw tang kapigsan iti COVID problem manong nami. Manong nami dayto iti pakasarita. Ngano daduma manong nami ket kasnasak palag kumapatsyan. Ngay mamok nga nakam amin kan patya kan nakam amin na po Diyos. Takas iti kan kunanon di nga magbaga ni Ama Manuel ni Ama Daniel kanyak manong nami. No agarapap ka ipursigim ken sangga mo pukawan ang magunod mo tarapap mo. Ken Samuel iplipatan ni Hapo Diyos. Tani kararag mo ken Hapo Diyos ti amin ket buyogam iti aramid ken pambati saan nakaapayan. Sabi ko mama, nung name itadamat na ibatik nga anda, liwliwak at pagsarmingan di bihag karigitipadag nga dimheng, more power to your program, anong and God bless. Tuwing oradagkaman nga pagayam mo, Elmo.